Uy, ito yung pinakamabigat na package na nakuha ko from Vivo. And this is the all-new vivo X300 Ultra na photography kit. Ito na yung pinakakompletong set na pinag-aagawan ng mga tao ngayon kasi sold out tong set na ito. It comes together with 2 lenses. And grabe ang mga zooming capability na itong camera na ito. So tara, buksan muna natin. So today we're going to unbox the X300 Ultra photography kit ni Vivo. So medyo mabigat siya, no? So pagbukas natin, this is how it looks like. And you see, hello photographer. So dalawang dito, nandito yung phone proper. And nandito, pag slide out mo, you see everything. Lahat ng kit mo nandito. First thing, you see itong ganang guide. So, kompleto yan. Then, you see this one. This is yung ganang camera grip na. It also serves as a power bank. May 2,300 na battery inside. And ito yung mga controls niya. Shutter, zoom, change ang ISO, flash, record, and function. So, maganda yung grip niya dito. I like yung kanyang grip dito. And next we have is yung mga tripod mount natin. Siyempre, mabigat yung ulo. So, have different mounting. Mount to pang G2 Ultra. So, kompleto siya. Then, we also have yung case. You won't be able to use yung mga kits without yung case na ito. Lalo tong attachment na ito. Ito yung pinaka-importante. Dito papasok ang yung lenses. So, kailangan mong ingatan to. Ang grip, kamo sa feel sa loob. Then we also have all of your documentation over here telling you how to use this one. And we have mga extra lens cap in case na nawala yung mga originals mo. Then dito yung mga filter lenses natin na pwede mong gamitin pang-attach yung mga filters. Okay, di ba? Kompleto. Then we have also yung lanyard. Yan. This is a Vivo na lanyard. Pansin handy. And this is yung kanyang G2 na lens. 200mm. And go on size to, no? Ito yung tsura niya. Looks nice. Premium. And of course, yung G2 Ultra lens natin. Ito yung mas malaki niya. 400mm. Ito yung tsura niya. Siyempre, gawa ni size. Yan. So, kompleto na tayo. We'll proceed naman to unbox itong X300 Ultra natin. Basta muna natin to. So, you see the phone. Mamaya ako nabuksan. Tingnan muna natin accessories. We have a really nice na green na jelly case. Dalang yung ganun, no? Dalas ng clear. We have yung user guide natin, warranty card. We have yung ating panundot, pang SIM tray. Or you can use eSIM, by the way. May eSIM capability to. And we have yung ating fast charging brick dito na 100 watts. We have yung ating C2C cable na nandito. Kompleto. Siyempre, yung phone. Yan, color green. No, medyo mabigat ang kanang ulo. You have side aluminum frames, glass yung back, two-tone green and silver. Ganda. This is perfectly crafted para sa mga photographers, mga mahilig mong photography. I think this phone is just simply perfect for you. Color green na meron natin dito. Ito yung kanyang hero color. And we got two-tone dito, green and silver. Matte finish siya, so hindi siya kapitin ng mga fingerprints. And by the way guys, ang presyo nito Vivo X300 Ultra, ang ganang 16 gigs of RAM and a 512 gigs of storage, yung unit only would come at a price ng 109,999 pesos. And pag gusto mo yung buong kit na nakita no na in-unbox natin, that one would come at a price point ng 149,999. Now, I'll pop the link on the description box below or just simply click yung YouTube shopping link para makatipid kayo, makakuha kayo ng mga vouchers coming from me, and you might even buy this at a cheaper price point. Konting ingat lang kasi ang daming scammers ngayon. Just a quick word of reminder. Now, itong phone nito is definitely protected. From likod niya is a glass back, we have aluminum frames, we have a armored glass dito sa harap, and it even has a MOS level 4 na drop resistance. IP68, IP69, that's a water resistant. And this one, pwede mo siya i-drop ng 1.5 meters na water for 30 minutes. But of course, like I always said, huwag niyong gagawin kung hindi kinakailangan. Water damage, physical damage, void ang yung warranty.
Now, I've been testing kind of 5G dito sa phone na ito. Mabilis ang connectivity, wala kang maging problema sa Globe Smart din dito. Nung tinry ko naman to, nung nag-travel ako, I did use the eSIM capability. Wala ka rin maging problema dito. Overall, maganda, malinis sa kanyang design, except that medyo mabigat nga lang ang kanyang ulo. Na kung gusto mong malaman ang complete spec sheet ng vivo X300 Ultra na global variant, ito, pakita ko muna sa inyo. Now, of course, on a phone, the first thing that I look definitely is yung kanyang performance. Now, ito phone na ito is sobrang powerful. So powerful na lahat ng gusto mong gawin dito, wala kang maging problema. Mapa-video edit ng 4K videos, mag-AI chat ka dito, or mag-generate ka ng mga images. Gamitin mo for simple Word document or PDF. Mag-browse ka sa iyong favorite social media, maglaro ka ng AAA games, lahat sagot ka ng vivo X300 Ultra. Ba't nga ba yun ang sinabi ko? Dahil this one has Qualcomm's latest flagship chip inside this one, Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5. Sa sobrang powerful naman neto, I was able to whip out a 3.85 million points dito sa Antutu benchmark. And here are the other benchmark na nakuha natin. Now, pagdating sa battery, massive din naman ang battery nito. This one has a 6,600 mAh na silicon carbon battery. So, meaning it doesn't add weight habang lumalaki ang size ng iyong battery. And overall, yung weight nito is 232 grams, which is for me yung bigat mostly nandito sa kanyang camera lenses. So, phone nito supports 100 watts na fast charging, 40 watts sa wireless charging, may reverse wired charging, reverse wireless charging din siya, and of course, may bypass charging din siya para sa mga gamers. Now, ginamit ko naman tong phone na ito for roughly 2 weeks already here sa akin pocket, and I'm happy to tell you na okay naman ang kanyang battery life. I was able to use this for 2 days na hindi ako nagkailangan mag-charge. Then okay naman ang kanyang battery management. And in fact, nung sinalang ko to sa PC Mark na battery stress test, I was able to get a 19 hours and 18 minutes, which is for me, pretty solid para sa isang flagship. Kahit alam naman natin, hindi masyado battery efficient ang 8 Elite Gen 5 kasi powerhouse eh. Now, one thing to like dito sa kanyang display, malaki naman kanyang display. 6.83 inch ang kanyang LTPO AMOLED display with a 144Hz screen refresh rate. Dolby Vision, PWM dimming, and Ultra HDR support ang meron niya. So if you're like me, mahilig mag-browse sa Facebook, sa mga social media apps, expect mo naman na maganda ang makukuha mo dito sa kanya. As long as you have a really good internet connection, pag swipe mo, mabilis naman mag-load ang mga images and mga videos, you shouldn't be having any problem dito sa kanya. And if you're watching mga high resolution na video dito, like sa YouTube, Netflix, expect mo na sobra ka mag-enjoy dito. Honestly, nung nanonood ako ng mga NBA basketball games dahil finals, tuwang-tuwa naman ako dito sa kanyang display. Dahil manipis ang kanyang bezel and talagang enjoyable kasi maganda ang kanyang colors. Now, pagdating naman sa kanyang sounds, I have 5 holes dito sa ilalim and 3 butas dito sa ibabaw. So, let's just simply try kung malakas nga ba ang kanyang sound. Flagship level like nga ba siya? Let's check it out. Well, yung ganang sounds, malakas, and I would say na flagship level sounds makuha mo dito sa kanya. If you're listening to mga songs na may mga bass, expect mo na mafe-feel mo ang bass dito on this smartphone. So of course, since itong phone na ito is a Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5, hindi talaga may iwasan na maglaro tayo ng games dito. Sinagad-sagad natin ang graphical settings dito sa phone na ito, and I was able to play 4 games dito sa kanya. Call of Duty Mobile, Where Winds Meet, Genshin Impact, NC, Wuthering Waves. Now, pagdating kay Call of Duty Mobile, very stable naman siya at 120 FPS. I was expecting na sana masipa niya up to 144, pero well, I was just stuck at 120. Very consistent naman siya at 120. You won't feel any frame drops dito sa game na ito dahil, well, maning-mani lang dapat si Call of Duty Mobile sa Snapdragon Elite Gen 5. Umabot ako ng 41 degrees Celsius on 30 minutes of gaming. Pagdating naman sa Genshin Impact, umabot din ako ng 60 FPS and well, the gameplay is definitely smooth. Pag nagka-clash ako, wala akong nafe-feel na frame drops or wala rin ako nafe-feel na lags along the way. And it will give you a really nice experience sa Genshin Impact.
And overall, medyo mainit nga lang siya at 44 degrees Celsius after an hour of gameplay. Pagdating sa where winds meet, umabot din ako ng 60 FPS and maganda naman ka ng gameplay. There are some instances na may na-feel ako kunting lags. I'm not quite sure kung dahil sa internet connection ko, pero based naman sa kanyang FPS counter, quite consistent naman siya at 60. Sometimes sa 62 pa nga siya. Quite smooth naman ka ng gameplay, wala kang mafe-feel na problema dito sa kanya. Touch response is definitely good and umabot din ako ng 44 degrees Celsius after an hour of gameplay. Pagdating naman sa Wuthering Waves, 60 FPS, quite consistent din naman siya. Pag nagka-clash, nasa aramara sa 57. And pag tumatakbo-takbo ka lang naman, umaabot naman siya na 62 to 63 based sa akin FPS counter. Maganda naman ka ng sounds na output dito sa phone na ito while you're playing on the loudspeaker. And the touch response is pretty solid din. Probably the only thing na reklamo ko dito sa kanya is quite hot siya at 48 degrees Celsius. And mararamdaman mo yung kanyang aluminum frames umiinit. So I would suggest that if you're playing si Wuthering Waves or si Genshin Impact, try to put a game cooler dito sa likod to make it cooler. Now of course, ito siguro pinaka-inaantay ninyo na i-review natin is yung camera ng vivo X300 Ultra. Now of course, this one is co-engineered with Zeiss. It comes together with a 200mm na main camera sensor. Yung kanyang pinaka-set is 35mm na Zeiss documentary camera. It also comes together with a 200MP na periscope telephoto lens na may up to 3.7 times optical zoom. Ito yung kanyang Zeiss gimbal grade Apo telephoto camera. And also meron siyang 50MP na 14mm na Zeiss ultra wide angle camera. And of course, yung kanyang harap is a 50MP na Zeiss ultra clear front camera. Kaya naman nila mag-shoot ng 4K and 60 video and probably yung likod niya can even shoot up to 8K. And of course, i-review din naman natin itong dalawang lenses na ito. This is a G2 na 200mm na lens which has a 2.35 times optical zoom. Itong G2 Ultra na lens, 400mm, meron siyang 4.7 times optical zoom. Now, simulan muna natin without yung mga lenses na kasama. Now, kunwari, let's just say that tourist tayo, just walking around, taking some snap within the vicinity. Ito kanyang camera is definitely outstanding. Kahit anong snap mo, you'll be able to get some really nice mga scenery dito. And honestly, yung kanyang green is a little bit saturated. Pero maganda naman kanyang pagka-saturation. Yung mga tipo mga snap mo, hindi mo na kailangan edit. Quick upload lang sa Facebook, sa Instagram. Okay na okay yung mga images share mo. Now, as I go indoor, low light, I was able to get some really nice snaps naman dito kahit medyo low light. Okay na okay naman yung mga shots na nakuha ko dito sa kanya. Taking some subject shot is really good. Very sharp. Mga photos na makaka-capture mo dito sa kanyang camera. And kahit simple shot like this, mukhang maganda nga talaga siya. Kumbaga, you're getting your money's worth dito sa kanyang camera. Now, if you're trying to take some food photography dito sa kanya, expect na talagang maganda ang kanyang camera dahil itong phone na ito is set to perform at a highest level pagdating sa food photography. Hindi ako napahiya sa mga shots ko dito, talagang maganda. Kahit mga kinuha ko dito sa Green Hills, mga Christmas decor, mga Christmas lantern, kahit medyo malayo pa yung Pasko, maganda, mga capture ko dito sa kanya. Hindi nagko-color spill, expected naman dito sa kanyang camera, which is looking really good. Kung mahilig ka naman sa mga alahas, mga apparels, mga stuffed toys, okay na okay din ang mga pictures dito sa kanya. Kahit itong si Bungo, ang ganda rin ang kuha. Now, during the launch ng X300 Ultra, and of course, siyempre, nandyan sila Marian Rivera, sila Ann Curtis. Ito ang gamit nating lenses, itong G2 Ultra. Just imagine, nakakuha ka ng mga shots like this from far apart. Sobrang layo ko kasi mga harap na mga VIP na nakaupo, medyo malayo, we're far back there. And of course, syempre matetest mo ng fully yung kanyang camera lenses. Imagine being able to capture Marian Rivera na ganito ka-sharp ang kanyang photo. Mapapawaw ka na lang, kahit sobrang layo ko, ganito ka-sharp ang kanyang image. Ito naman photo na hawak ng vivo X300 Ultra. And of course, nandiyan din si Ann Curtis. Ang dami ko rin photos na na-capture sa kanya na sobrang okay. Talagang maganda si Ann Curtis na mag-model nitong X300 Ultra. And I was also able to capture some photos na magkasama si Marian at si Ann Curtis. Mapapawaw ka na lang sa picture dahil ang ganda talaga ng capture. Now okay, let's talk about tong G2 lens na ginamit natin. Now whenever na kinabit mo itong G2 lenses mo, auto-detect siya. Papapili ka na kung anong lens ang nakakabit dito sa'yo. So of course, siyempre, pipiliin mo yung G2. Now pagdating naman sa photography, it has 4 na preset na zoom, 200mm, 400mm, 800mm, and 1600mm. Now pakitaan ko lang kayo ng konting shots na nakuha natin. And this is a 200mm shot, 400mm shot, 800mm, and 1600mm. Makita mo mga lubid niya,
ang ganda pa rin, ang sharp pa rin, and well, I would say na digitally zoom siya, pero yung tipong hindi masyadong halata na digitally enhance yung kanyang photo. Now, dito naman tayo sa logo ng Bangko Sentral. This is a 200mm zoom, 400, 800, and 1600. Now, one thing to like dito sa kanya is sobrang nice pa rin yung kanyang photo. Kahit tingnan mo yung logo niya, no? I-zoom mo doon sa mukha ng agila. Ang linaw pa rin, no, guys. Tingnan nyo. Nakabit natin G2 Ultra na lens. Mas mabigat na siya, and of course, konting ingat lang kasi medyo mabigat nga siya. Now, pagdating naman sa G2 Ultra, you get an even farther na zoom. Ang kanyang preset, apat din, 400mm, 800mm, 1600mm, and 3200mm. Sobrang layo nun, guys, no? So, quickly, kumuha naman tayo ng mga samples dito sa barcode na ito, and gusto lang natin makita yung word na holiday dito, gano'ng ka-sharp pa siya. So, this is 400mm, 800mm, 1600mm, and 3200mm. So, makita mo yung word na Holiday Hong Kong. Aba guys, intact na intact pa rin siya. Now, inulit ko rin dito sa logo ng Bangko Sentral. This is a 400mm zoom, 800mm zoom, 1600mm zoom, and this is a 3200mm na zoom. Just look guys, oh. Ang linaw. Grabe, tinan yung mukha ng eagle, oh. Diba? Ano, sa inyo? And I was able to capture some sunset dito. Well, honestly, maganda mga na-capture ko dito. Medyo kasi wala akong tripod, so medyo nahirapan ako ng konti kasi medyo mauga. Pero nevertheless, guys, tingnan nyo itong mga moonshot na nakuha ko, no? Ang gaganda. Guys, promise. Now, siyempre, mga selfie shots dito, undeniably maganda rin dahil meron siya 50MP na Zeiss Ultra Clear camera sa harap. Magaganda mga selfie na na-capture ko dito. Very natural. I like it. Kahit mga simpleng shot like this one, no? Sa ibang camera, medyo may kunting shadow, madilim. Pero ito, magandang capture talaga. Perfect for Instagram. And kahit ginamit ko siya for indoor, guys, maganda pa rin ang mga na-capture ko dito sa kanya. Now, here's a quick video from the front-facing camera. Ultra, using the front-facing camera for vlogging. Sharp video expected naman from a flagship like this phone. So, perfect for vlogging. And here's a quick video from the rear camera. X300 Ultra. And by default, nag-shoot siya using kind of ultra-wide lens. Dahil ang next niya is kind of 1.5. She's yung kind of 34mm. And you can zoom it all the way up to 10 times. Which is, I would say na better, mas maganda sa tingnan if you're not moving. Like ito, linaw pa naman ni ate, no? And going back, panning around, very smooth. Perfect for vlogging itong kanyang camera. Now, ito naman yung video na na-capture natin using the G2 lens. 400mm, 600mm, and 800mm. Sharp pa rin, no? Ito yung kanyang G2 na lens. And ito naman ang video na na-capture natin using the G2 Ultra na lenses. Yo, let's go to 800mm, 1200mm, and 1600mm. Grabe guys, linaw pa rin, no? Just look at the words Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang linaw pa rin guys, sobra. Now guys, ano masasabi natin dito sa vivo X300 Ultra? Talagang ultra tong phone na ito. Honestly, wala akong masabi, no? Sobrang ganda niya pagdating sa photography. Hands down, one of the best for this year. Pagdating sa gaming, wala kang may problema. Kay mga AAA games palaroin mo. Yung kanyang display is good. Except that siguro, pansin ko lang kanyang ulo medyo mabigat. One of the downside. And yung kanyang presyo is medyo may kamahalan nga talaga. But of course, if you're a photographer, kung mahilig ka talaga like mga mobile photography, itong phone nito is undeniably one of the best for 2026. Probably one of the reasons kung bakit siya sold out ngayon. So guys, kung meron kang kilala mga friends na naghanap ng mga magagandang flagship level ng camera, do recommend ang ating vivo X300 Ultra video to them. And of course guys, don't forget to like, subscribe dito sa aking channel so you don't miss out yung mga magagandang review just like this one. So paano guys, hanggang dito muna ako and I'll see you when you see me. Peace out. And so, ako para si Richmond and you're watching Gadgetsidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click dito. And for one of my popular uploads, click here.